Hello Scorpio, Sun, Moon, Rising and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Paunang mensahe po ni Scorpio the Sun. Holy moly! Napakagandang energy nito because this is the most positive, most uplifting, exciting, happy na energy, no? Mababalot kayo ng liwanag, mababalot kayo dito ng positivity. Kaya kung ano man yung maaaring pinagdadaanang hindi masyadong maganda ng iba sa inyo dito, hindi paborable sa inyo, rest assured that that is going to change for the better. Kung may problema, maaaring mahanapan nyo na yan agad ng solusyon. Kung meron mga obstacles, you will find a way out dyan sa mga obstacles na yan. Panahon nito, no, ng mga pagbabago at yung mga pagbabagong ito is towards positivity, na positive change sa iba't ibang parte ng buhay ninyo. This is also about financial success, material success, na talagang maghahatid sa inyo ng happiness and joy, prosperity, abundance, no, success, kaya napakaswerte ninyo. Maaari din na meron kayong mga achievements, accomplishments ngayon na makakamit din. Kaya masaya, na magiging masaya kayo. Ten of Summer, speaking of masaya, talaga magkakaroon kayo ng kasiyahan because the Ten of Summer also is about happiness, no, ng pamilya. Maaari din na ito din yung may na-manifest ninyo at ito na yun, you're going to experience happy family. No? Bawat isa sa pamilya, masaya, nagkakaintindihan, harmonious relationship ang sinishare ninyo with each other. At saka, siguro, may ano din kayo dito. Kasalang magaganap for some of you, maaaring ikakasal na or meron kayong kapamilyang ikakasal na, so posibleng ganun din ang ganap, no? Possible din na kung ano yung wish ninyo siguro para sa pamilya ninyo or para sa sarili ninyo, eh, natupad na. Kaya masaya kayo at hindi lang kayo, kundi pati yung pamilya ninyo ay karamay doon sa inyong saya. The world, napakagaganda ng mga energies ninyo. The world energy is also about material success. This is a time for success, celebration, happiness. Meron din ditong ending and beginning, no? Kapag may nagtatapos talaga, meron magsisimula. Dito maaari talaga na merong accomplishment, achievements kayong makakamit sa ngayon, and that is what you're going to celebrate with the whole family, no? Kaya exciting at magiging masaya talaga kayo. At tsaka yung ano, yung kung ano yung mga tatapusin ninyo sa ngayon or ma-accomplish ninyo sa ngayon, maaaring you will continue on with that pero on a different level na. So mas magle-level up kayo sa ngayon. So magsisimula ninyong bago, no? This is also travel, no? For some of you Scorpio, maybe you're going to travel the world or maybe you are traveling across the globe, yung ganon. And for various reasons, maaring yan ay migration, maaring yan ay pasyal, magtutour, or related sa studies, no? Or maybe business-related travel. So, possible na ganun. Three of Spring, this is good fortune energy. So, swerte-swerte talaga ninyo, Scorpio. When it rains, it pours talaga, hindi ba? Kaya buhos ngayon ang biyaya din sa inyo. Buhos ang magagandang energies. Three of Spring is a good fortune energy, no? So, kung ano man yung balak ninyong gawin sa ngayon, mga endeavor, you know, projects, suswertehin kayo, you can expect smooth sailing, no, na nakaganapan dito. Kaya masaya, magiging masaya kayo dito. Possible din na meron din travel na gagawin ng iba sa inyo dito, no? Kasi there is also travel energy dito sa Three of Spring. So what else? We have renewal. Ayan. Maaari nga iba sa inyo dito, no? Sa kabila ng lahat ng masasayang pangyayari sa buhay ninyo, sa mga iba't ibang klaseng blessings na dadating sa inyo. Kayo parang nakasentro din kayo doon sa inyong spiritual life, no? Maaaring ngayon nagkakaroon kayo ng paghahanap or, you know, parang hinahanap din yung inyong sarili. Maybe you're having a deeper understanding ngayon of the human psyche. You're having a deeper understanding ng relationship ninyo with yourself and relationship ninyo with God, relationship ninyo with your angels and the rest of your spirit team, no? Siguro din, naiisip ninyo, ano kaya ang purpose ko, no? Bakit ako nandito sa mundo? Ano ang mission ko, no? Kung bakit ako nandito, nag-i-exist, no? So, siguro, nandoon kayo sa punto na hinahanap ninyo or find out ninyo kung ano din yung life purpose ninyo, no? So, most likely, ang iba sa inyo dito ngayon, nasa spiritual awakening period, no? Sa buhay ninyo, or siguro, nandoon na talaga kayo sa spiritual journey ninyo. We have Nine of Spring. Wow! So, meron kayong inaabot or gusto ninyong ma-achieve dito, no? Since nasa taas din niya si World Energy, magtatagumpay na kayo, malapit na kayo sa tagumpay. This could be like one step away na lang, abot kamay nyo na yung success dito. Kaya nire-remind kayo dito ng Nine of Spring na huwag kayong mag-give up, kasi maaaring napapagod na ang iba sa inyo, maaaring nasasawa na kayo sa pagsisikap, napapagod na kayo sa pagsisikap, napapagod na kayo sa efforts na ginagawa ninyo. Kaya at some point siguro parang naiisip ninyo na parang gusto mo nang sumuko, no? Pero huwag kayong susuko, no? This is just one last challenge na maaring nararanasan ninyo sa ngayon. And papunta na kayo sa tagumpay. Nandito na ang success card. So, ibig sabihin nito, may alam niyo na, no, na magtatagumpay kayo. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Continue on, no? Keep on track at continue on with what you are doing. Kasi kailangan nyo lang dito ng pasensya. Kung meron man nahihirapan sa inyo dito, maaring that's just a test of faith, no? Kung gaano kayo katatag, kung gaano kayo ka-committed doon sa gusto ninyong mangyari sa buhay ninyo. Okay? So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.